Hello mga ARBABs! Hala! Welcome back sa aming channel, Egypt and Jayan Vlogs. So mga ARBABs, ngayon, alam niyo ba yung sa Messenger? Familiar kayo sa Messenger? Yung mayroong lightning. Ibig sabihin, continuous yung pag-usap nyo, pag-chat nyo. Yung sa amin kasi, na Jayan, 100 days na. To be exact, 103 days. So, meaning, 103 days na kami magkalayo. Long distance relationship. Siguro yung iba, nakakaranas ng long distance relationship. Diba? Mahirap, mga ARBABs. Well, may mga bagay na kailangan i-consider. Kailangan gawin para mapanatili ang isang relasyon kahit magkalayo kayo. At yun ang ibibigay ko sa inyo, mga tips. Ang unang tip na ibibigay ko sa inyo, syempre, hindi dapat mawala ang trust. O, tiwala. Hindi yung trust na iniisip ko, hindi tiwala. Syempre, ano pa nga ba? Ano pa nga ba panghawakan nyo? Kundi ang tiwala na lang sa isa't isa. Sana walang magloloko isa man sa inyo. Sa amin ni Jayan, sinabi ko sa kanya, tiwala, magtiwala siya na hindi ako mambababae o makipag-flirt sa iba. Yun sinabi ko sa kanya, paniwalaan niya yun. And, kasi sabi ko sa kanya, ito, ayan, nagre-remind sa akin. So, tuwing makikita ko to, naalala ko ang pinangako ko sa kanya. So, unang-una yung trust. Dahil kung wala kayong tiwala sa partner nyo, laging siyang pag-iisipan ng masama, ganyan, eh, mabuboryong siya. Baka nga gawin niya. Di ba, mga ARBABs? So, yun ang number one tip. Tiwala. Next, mga ARBABs, ang maging understanding. Dahil malayo na kasi isa-isa, hindi nyo pa naiintindihan ng isa't isa, malabong magpatuloy pa ang relasyon. Sa amin dalawa ni Jayan, na iniintindi namin yung isa't isa. Kung pagod yung isa, hindi makapag-chat, busy, or kung gustong maglibang, paminsan-minsan, gustong mag-mall, or gustong, tulad ko, gustong makipaglaro ng basketball tuwing weekend. So, naiintindihan namin yun. Naiintindihan niya yun. Sa part niya, nagpapaalam ako. Kailangan, 2 days before ang paalam ko sa kanya para payagan ako. Wow! Diba? Nagagap sa tindi. Pero, naiintindihan ko siya, syempre. Kasi, tuwing weekend na nga lang yung time namin para sa isa't isa. Pero, nagagamit ko pa sa paglalaro ng basketball. Pero, thankful ako kasi naiintindihan din ako ni Jayan. Kasi minsan, yun din ang way ko para matanggal ang stress sa trabaho. Yun. Kung minsan busy ako, ginagawa ni Jayan, she makes herself busy na rin sa ARBABs or saan man. As papaalam kung gustong mag-mall or pumunta saan, kung saan, para updated siya sa kung ano man ang activity niyo for the week or for the day. So yun, una, tiwala. Second, yung pagiging understanding. Pangatlo, makita nyo sa partner nyo na interesado kayong malaman kung ano nangyari sa araw nila or after ng trabaho or after ng ginawa nila maghapon. Kasi sa paraang yun, nararamdaman nila na interesado kayo kung ano nangyari sa kanya. Tatanungin nyo, kung long distance nga kayo, tatanungin nyo, may message nyo, how was your day? Kamusta sa trabaho? Or kamusta sa resto? O kamusta sa business? Ganun. Para maramdaman nyo na may pakialam kayo sa kanya. Kasi magkalayo na kayo, hindi nyo pa sila pinapakinggan, or hindi nyo sila tinatanong kung kamusta ba sila, okay ba yung araw nila, or bad trip pa sila sa trabaho or kung saan. Para yun ang maging umpisa ng conversation nyo. through video call or kung saan mang social media or kung anumang medium ng communication nyo. Dapat, sana, huwag mawala yung pagiging sweet nyo sa isa't isa. Yung katulad ng sweetness nyo nung magkasama pa kayo, sana hindi mawala. Oo, syempre mag-iiba yun dahil wala yung physical contact. Diba? Pero yung sweetness nyo, sana nandun pa rin. And last ng ARBAB, siguro ito yung last na may papayo ko based on sa current situation namin ni Jayan, yung panlima, huwag mawawala yung support ninyo sa partner ninyo kahit magkalayo kayo. Kasi mahirap ang magkalayo, lalo na sa partner nyo na siya yung nasa ibang bansa. Dahil mag-isa nga lang siya, wala siyang maramay, pag may problema siya. So, paramdam nyo na nandyan lang kayo, kahit hindi niya kayo kasama, physical, dyan pa rin kayo. Kung ano man yung problema niya, pinagdadaanan, sa trabaho man, sa business, or kung saan man, na maramdaman niya na andyan kayo sa tabi niya. And doon naman ako thankful kay Jayan dahil sa totoo lang, napaka-supportive niya. So mga ARBAB, salamat at patuloy pa rin kayong sumusubaybay sa channel namin. Sana huwag kayong magsasawa kahit di kami nakakapag-upload minsan dahil sa schedule and maraming bagay.